dito sa Elvis pa may mga souvenirs din sila na pwedeng mabili. Yan. So, pag gusto nyo po ng mga souvenirs, meron sila dito. Yan. So, ang ganda yung mga souvenirs na dito. Ayun, may mga scent na nasa bottle. Tapos may mga shell na nakalagay. Elvis Condor Resort. Yan. Mga mga ref magnet siguro ito. Yan. Yan, may mga malalaki din. So, made of mga shell ganun. Yan. Yan, maganda. Yan, mura lang din ito, 100. May 195 ganun. Ito, 70 pesos. 65 ganun. Ito, may mga wallet din dito para coin purse. Ang dami, di ba? Ang dami niyong pwedeng pagpilian ng mga souvenirs. Tapos, ito, mahilig kasi sa mga halaman yung mga may-ari. So, meron sila mga ganito. Mga halaman, bougainvillea, ganun. Yan, kita nyo. Yan, so nag-ano rin sila ng mga halaman dito, iba't ibang klase. Yan, binubuhay nila yung mga bougainvillea na ito na ganito. Tapos ito, grabe ang laki. Ang laking bato, puting-puti. Ito mga bougainvillea, ito mga ito na inaalagaan nila. Yan, mahilig sa bougainvillea. Dito guys sa Elvis Condor, meron dito yan, yung pwede ka mag-bike, mag-jogging. Yan. Dito rin may mga nagzuzumba dati na wala pang pandemic. Kasama din yan. Diba? Okay guys, dito parati na kami dito sa Elvis Condor kasi dito yung family ng side ng father ko taga dito sa Bulinaw. Kaya pag dati nung pa kami, bata pa kami, nagbabakasyon kami dito, pupunta na kami dito. So tignan natin yung dito, yung lumang submarine. Alam ko submarine yun maliit lang siya. Tignan natin kung ano na itsura niya ngayon. Dito pag umaga, maraming din dito, yung mga mangingisda. So makikita din natin yung yan, ito na yung ito yung submarine, sira na.
Lumang submarine, no? Sira na siya. So tignan natin kung ano itsura niya. Itsura ng submarine. Ayan, ayan, luma na, sira na, oh. Dati hindi, buo pa to eh. Pero ngayon, ano, puro kalawang na. Tapos may mga part na nasira, nabutas. Ayan. Di ba? So yung mga mangingisda, ewan ko kung tapos na silang pumalaot or aalis pa lang sila. Ayan. So ang dami nila, di ba? Pag high tide, guys, ang tubig dito umaakyat hanggang dun, hanggang dun, hanggang dun, hanggang dun. Yan, hanggang dun ang tubig. Umaakyat talaga siya. Yan, pag high tide siya. Kaya, ano, makikita nyo may mga tubig dito. Yan. Guys, balik na tayo para mag-breakfast. Alam nyo ba guys, na biglaan yung mga ganitong lakad namin. Hindi planado. Basta kung anong naisip ng misis ko, Gora. Yan, ang ganda naman ito. Pero parang sira na din siya. Oh, nakatambak lang. Ganda no? Sira na ata. Oh. So yan, ang kagandahan dito, mahilig sa halaman yung may-ari ng resort. Mga Celeste, yung may-ari ng resort ng El Pescador. Yan. Balik na tayo.
Ah, Oh my goodness, I can't. papunta po kami ngayon sa lighthouse. Yan, pataas po siya. Kaya medyo mabigat po umakyat. Oh my goodness. Ang sayang mo. Grabe ang taso. Oh. Grabe oh, ang ganda. Ang ganda oh. Oh. Grabe. Ang ganda. Pumili po ng scramble. Dalawa po.